Magandang araw mga kapwa tagiganyo at sa lahat ng sumusubaybay sa Tagig City Daily Report. Ako po si SK Beng Maximo at narito kami upang maghatid ng updates, announcements, reminders at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Ngayong araw, January 26, ang ating tatalakayin ay ang mga sumusunod. On the COVID-19 Vaccination Program of Tagig, Violations Report, COVID-19 Case Update at Vaccination Update sa lungsod ng Tagig on the COVID-19 vaccination program of Tagig. Hinihimok ng pamahalaang lungsod ng Tagig ang lahat ng mga qualified Tagigenyo na magpabakunan na ng kanilang COVID-19 primary at booster shots upang maprotektahan ng kanilang mga sarili laban sa virus. Ang vaccination program ng Tagig ay kasalukuyang sinasagawa sa lahat ng 8 vaccination hubs dito sa ating syudad. At dahil sa surge ng mga kaso at pag ng karamihan ng mga healthcare workers ng Tagig, hindi makakapagbukas sa ngayon ng karagdagang sites para sa pagbabakuna at kailangan ding suspendihin muna ang walk-ins para sa adult population. Hinihingi ng lungsod ang pangunawa ng bawat mamamayan sa gitna ng mapanghamong panahong ito. Makasisiguro rin kayo na ipagpapatuloy ng lungsod ng tagig ang mabilis, ligtas at madaling ma-access na vaccination rollout upang sa lalong madaling panahon matanggap ng mga nakatakdang makakuha nito ang kanilang booster shots. Para naman po sa ating violations report, narito ang violations report as of January 25, 2022. Para naman po sa ating COVID-19 case update, nakapagtala ang ating City Epidemiology Disease Surveillance Unit o CEDSU ng mga sumusunod na datos. Narito sa inyong screen ang COVID-19 case update sa lungsod ng Tagig as of January 25, 2022. Para naman po sa vaccination update ng lungsod as of January 25, Nasa inyong mga screen ang bilang ng mga individual na nabakunahan na, nakatanggap na ng first dose at ang bilang ng mga fully vaccinated o nakatanggap na ng second dose. Mariing hinihikayat ng lokal na pamahalaan na magparehistro at magpabakunan na ang mga residente at mga nagtatrabaho sa ating lungsod. Ang lahat ng mamamayan na may edad 12 pataas ay maaari ng magpaschedule para sa vaccination gamit ang TRACE. Samantalang maaari ng irehistro sa TRACE ang mga batang may edad 5 hanggang 11 years old habang naghihintay pa ng hudyat kung kailan sisimulan ang rollout. Antayin lamang ang anunsyo mula sa pamahalaang lungsod ng Tagig sa mga social media platforms nito tulad ng I Love Tagig Facebook page, sa Instagram at Tagig City at sa Twitter naman at I Love Tagig One. Patuloy ang pamahalaang lungsod ng Tagig sa mabisang tugon nito laban sa pandemya ngunit pinapaalalahanan pa rin ng bawat mamamayan na gawin ang kanilang parte at sumunod sa mga health at safety protocols upang maiwasan ang pagdaganap ng sakit at makatulong protektahan ng bawat mamamayan sa ating lungsod. Palaging magsuot ng tamang face mask at kung kinakailangan magsuot din ng face shield. Panatilihin ang isang metrong physical distancing, maghugas at magdisinfect ng kamay at iwasan ang mga matataong lugar. Ang Tagi Green ay laging nakahanda para sa inyong mga concern ukol sa COVID-19. Narito ang ating hotlines na patuloy na naglalayong harapin at sagutin ang inyong mga katanungan maaari lamang tumawag sa ating telephone number na 8789 at mobile phone number naman na 0966-419-4510. Dagdag pa nito, may mga health center hotline screen ng bawat barangay na naka-flash sa inyong screen na pwede ninyong tawagan. Pinaalalahanan ng tagig ang mga mamamayan na bukas ang pagpaparehistro sa ating tagig, Registry for Access and Citizen Engagement o TRACE. Pumunta lamang sa trace.tagig.gov.ph mga trace kiosk sa inyong mga barangay o sa pamamagitan ng house-to-house -house registration. Habang hinihintay ang inyong kategorya na magbukas, ang trace application ay magsisilbing basihan para sa pagpapabakuna. Para naman sa mga latest information and updates patungkol sa COVID-19, maaari lamang bisitahin ang ating I Love Tagig Facebook page o di kaya naman ang ating official website na www.tagiginfo.com. Isang paalala para sa mga mamamayan na panatilihin pa rin ang pagbabayanihan sa ating lungsod habang tayo ay nasa ilalim ng General Community Quarantine Alert Level 3 o GCQ at sumunod sa mga alituntunin ng na nasyonal at lokal na pamahalaan. Muli, ako po si SK Bank Maximo at ito ang Taguig City Daily Report. Maraming salamat po.